Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amabad. Mga kapatid sa Islam, insha Allah Subhanahu wa ta'ala sa hapnito, ang ating pag-uusapan ay ang mga ipinagbabawal na pagkain sa Islam. At kapag sinabing Muslim, ano po sa pananaw ng ating mga kababayan na Kristiyano, kapag sinabing Muslim Bawal sa kanila kumain ng baboy. So, ang tingin nila, ang ipinagbabawal lamang na kainin sa Islam ay ang karne ng baboy. Ngunit, hindi lamang po karne ng baboy ang ipinagbabawal sa Islam. At insya Allah subhanahu wa ta'ala, sa hapon na ito, uh, ito ang ating tatalakayin at bibigyan linaw kung ano ba ang mga ipinagbabawal sa pananampalatayang Islam insya Allah Subhanahu wa ta'ala Wa alaykum salam wa rahmatullahi kay kapatid na Rayyan Laurora. Rora at masha Allah khairan jazak sister Daya uh, sa pag tag sa pag highlight ng mga followers mo para manood ng ating live wa alaykum salam rahmatullahi na nanood siya ngayon sa sa kabanatuan ni Baysiha. Masya Allah. Alhamdulillah. Salam kay Rayyan Laurora na nanonood sa Paranaque. At ganyan din kay Nur Amin Abdullah na nanonood sa Iligan City. Masya Allah. Kamusta po yung climate ngayon sa ano? Kapatid na Nur Amin sa Iligan. Barakallahu fik. <clears throat> Kasi nung nasa Marawi ako dati, tuwing pupunta ako ng Iligan, yung lagi kong nasasaksihan, no? ako, Layo na saksihan na panahon sa iligan, is mainit. Waalaikum Salam, Rahmatullah Barakatuh, kay kapatid na Hamza Kadayuan na nanonood sa Dato Paglas, magindanao, Masya Allah. At gayon din kay Arnel Sam, Waalaikum Salam, Rahmatullah Barakatuh, kay Razen Vlag, Waalaikum Salam, Rahmatullah Barakatuh, siyasi Yasi tawi, tawi Masya Allah. Magandang gabi sa iyo kapatid na Razen sa siyasi tawi tawi Masya Allah, uh, maganda lugar yan. Lagi ko nakikita yung sa mga pictures, yung siyasi. At insya kung bigyan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala ng pagkakataon makabisita sa Tawi-Tawi. Biid Allah subhanahu wa ta'ala. <clears throat> Ah, insya bro. Makapagkot ba tayo sa binangon ng Rizal? Bid nila. Bid nila. InshaAllah subhanahu wa ta'ala. Salam kay teams Masukat. Yan, na nanonood sa Kaluokan City. At kay Ammar. Na nanonood sa Dagupan. Ayun po, mainit talaga. Hanggang tanghali. Pero pag hapon... Uh, laging umuulan, mashallah. Alhamdulillah, maganda yung kapag umuulan. Dito sa amin sa Saudi Arabia ngayon, sobrang init. Alhamdulillah, alhamdulillah. Barakallahu fiqh, kapatid na Razen, uh, at ikaw, gabayang karinawan ni Allah, tayong lahat, at lahat ng mga muslim. Ayan, salam kay sister Saima Kamad. Taib, ah, bismillah. Uh, <clears throat> mga kapatid sa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, pag-uusapan natin ngayon yung mga pagkain na ipinagbabawal sa Islam na hindi dapat kainin ng isang Muslim. At isya Allah, sa mga nanonood ngayon, sa mga nag-comment, kay Israel, wa alaikum salam, barakatuh, na nanonood sa saan yan? Lugay-lugay, bag, uh, Bagua, Cotabato City. Ayan. I-share po natin ang video natin na ito, mga kapatid, upang malaman ng mga kababayan po natin hindi Muslim na hindi lamang baboy ang ipinagbabawal sa Islam. because may mga pagkain, may mga karne rin na ipinagbabawal kainin sa ating pananampalataya. Wa alaykum rahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh kay kapatid na Said at uh, kay Janet Tamayo, magandang gabi rin po sa inyo, sister. Alhamdulillah. Tayib, uh, Una mga kapatid, sinasabi sa banal na Quran, uh, ang sabi ni Allah Subhanahu wa ta'ala, "Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharrama ala ta'ami yata'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuha." أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا fa inna ربك غفور rahim. ito yung sinasabi sa ng Quran, mga kapatid. Ito ay, yung, ang talata na ito, napapaloob po rito ang apat na ipinagbabawal kainin sa Islam. Sa talata na ito, at insya Allah, hindi lamang ito yung mga ipinagbabawal, babanggit pa tayo mamaya ng mga hindi dapat kainin ng isang Muslim na kung saan dapat niya itong layuan at iwasan niya ang mga bagay na ito. Una, ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa bala ng Quran, yung mayta. Ipinagbabahol po sa atin yung mayta. Ang ibig sabihin ng mayta, mga kapatid, ito yung double death, kung tawagin. Ang halimbawa nito, uh, namatay, namatay yung hayop dahil sa sakit, o di kaya siya ay nabangga, nabangga mga kapatid, nabangga yung hayop na yan, hindi na po siya maaaring katayin pa. Tapos sasabihin natin, kinatayan uh, kinatay yan, samantalang hindi po siya kinatay. Dahil hindi dumaloy ang dugo niya sa, sa hindi lumabas yung mga dugo niya sa kanyang katawan. Kaya dito, sa pagkakataon ito, ipinagbabawal po yung mayita. At ang wisdom, mga kapatid, ang hikma, na tanging si Allah subhanahu wa ta'ala nakakaalam, kung bakit at ipinaalam niya sa atin ang dahilan ito ay sa talata rin na ating sinasabi sa talata rin na na nabanggit kanina ano po ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala fa innahu rijis sapagkat ito ay madumi ano po madumi kaya ang dugo mga kapatid uh, yung yung hayop na double date ano po madumi po yan najis po siya madumi po siya kahit sabihin natin masarap pero yung dumi niya, yung mga bakterya niya nandyan sa loob ng karne na hindi na sa loob po ng karne na hindi dapat kainin ng isang Muslim yung karne na yan. Kaya ang nakakatakot po mga mga kababayan at mga kapatid sa Islam na tayo ay kakain ng mga pagkain na la, -la, -la, -la yung mga dilata. kasi hindi po talaga tayo sure. Ano po yung mga corn beef, yung mga hot dog bakit? Kasi maaring halal, baka po yan, walang problema. Klaus, baka. Baka siya. Ang problema niyan, baka, ano po, baka yung baka na yan, double dip. Hindi natin alam. Kaya mas maganda kapag tayo kakain ng mga dilata, yung, yung, yung tiyak na halal ang ating kakainin. Ano po? Kumbaga malinis talaga. Dahil sa Islam, isa sa mga kagandahan ng Islam sa mga kababayan po nating hindi Muslim, kaya po ipinagbabawal yung double debt, ano po, kaya ipinagbabawal yung double sa sapagkat ang yun nga po, ang wisdom niya iwas sa sakit. Dahil napakaraming bakterya po sa hayop na na namatay tapos kakainin pa. Ito yung unang ipinagbabawal yung mayta. Pangalawa, aw daman masfuhan, yung dugo. Ayan yung dugo ay pinagbabawal. Eh, naalala ko dati, nung hindi pa ako Muslim, normal sa mga Kristiyano talaga, ang kumain ng dinuguan. Yung tawagin. Yung manok. Kukunan yung dugo ng manok. Tapos isasama sa nilaga. Ayan. Tapos kakainin yung dugo. Yung dugo ng baka, yung dugo ng baboy. Ah, subhanallah. <clears throat> Pag naalala ko, uh, patawaran naman tayo ng Allah Kaya nga, kinakatay ang hayop sa Islam, ang pinaka-wisdom niya, upang matanggal yung dugo, 'di ba? So ngayon, kaya nagpadaloy ng dugo, bakit kakainin yung dugo? Samantalang ito ay ang ito ay wisdom, tanggalin yung dugo dahil sa dugo maraming dumi, maraming sakit na makukuha, Tapos kakainin yung dugo, hindi po ba? Kaya mga kapatid sa Islam, ipinagbabawal po kainin yung dugo sa Islam. Kaya huwag po kayong kakain ng mga dinuguan, uh, yung dinuguan na manok yung mga sa barbecue, ito ay bawal. Ang tanong, paano yung mga dugo na natitira sa karne? Ba, sa karne ng baka, sa karne ng kambing, sa karne ng tupa, sa karne ng kamelyo, karne ng kuneho. Kapag yung kakaunti lamang mga kapatid na dugo na nandyan sa karne, wala pong kaso dyan. Pero yung tinitukoy dito na dugo, yung buo-buo, yung madami, yung buong dugo na hindi natanggal. Tapos, uh, kakatahin yung manok, o kakatayin yung baka, yung kambing, tapos isa kukunin mo yung mga dugo at lulutuin, ito ipinagbabawal pinagbabawal sa Islam, mga kapatid. Sapagkat marami pong dumi na napapaloob sa dugo ng hayop na yan. Yan po yung pangalawa na ipinagbabawal sa Islam, ang dugo. Gayun din ipinagbabawal sa Islam, ang karne ng baboy. Eh, yung sinasabi sa Bala Quran, walah makinzir, yung karne ng baboy. Ang sabi ng iba, bakit ipinagbabawal samantala masarap naman? Mga kababayan, sa mga hindi po muslim, ang katotohanan po niyan, hindi lamang sa mga muslim ipinagbabawal ang karne ng baboy. Bagko sa inyong pananampalataya, nakasaad po yan sa Biblia na inyong pinanghawakan. Uh, ipinagbabawal ang karne ng baboy, nihihipo, hahawak, haplos sa karne ng, baboy, ng karne ng baboy, yan ay karumaldumal na krimen, ayon sa Biblia. Sa Islam, alam niyo po ba mga kababayan, kapag dumating sa punto na wala nang makain ng isang Muslim. Nasa kalagitnaan siya ng disyerto. At alam natin na bawal yung karin ng baboy, bawal yung double death. Ayan. Tapos nakakita siya ng namatay na namatay na tupa dahil sa tindi ng init. Tapos wala, wala rin, siya makain. Ang gagawin niya, kakatayin niya yun. Uh, hindi niya nakakatayin yun. Kumbaga, lilinisin niya lamang. Kukuha siya ng ilang bahagi ng karne ng double death na yan. Namatay na hype na yan. Lulutuin niya, kakainin niya. Ang kakainin niya rito, mga kapatid, kakaunti lamang yung pang, ano lang, pang, uh, para lamang maibsan ang kanyang, ang kanyang gutom. Para lamang hindi siya magutom. Pero yung mamatay na siya sa gutom, ito ay pinagbabawal sa Islam. Ano po, ipinagbabawal sa Islam na ang tao mamatay sa gutom. Samantalang may pagkain dyan, kahit na haram, ang kakainin niya, kakaunti lamang yung pampalipas gutom lamang para hindi lamang siya magutom at hindi lamang siya mamatay. Kakaunti lamang mga kapatid, ano po? Kakaunti lamang. Kahit karni ng baboy nasa harap niya, kakain siya ng kakaunti lamang. Tapos siya hihingi ng kapatawaran kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bakit sapagkat mas mahalaga ang kanyang buhay? Mas mahalaga ang kanyang buhay. Sa Islam, pinapahalagahan po ang buhay ng isang tao. Sana po naunawaan natin ito, mga kababayan. Ngayon, nabanggit natin tatlong pagkain na ang pinagbabawal. Ano po? Tatlong pagkain na ang ipinagbabawal. Ulitin natin, una, yung double death. Pangalawa, yung dugo. Pangatlo, yung karne ng baboy. At pangapat, ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Uhilla li ghayri lahibih. Ayan, uhilla li ghayri Yung kahit na kinatay yung baka, kinatay yung tupa, yung kinatay yung manok, kinatay yung kambing, kapag yan ay inalay sa Diyos Diyosan, hindi maaring kainin yan. Naunuan po natin, na kapatid, ang halimbawa, kukuha ka ng itim na manok, tapos iaalay mo sa demonyo, iaalay sa mga inkanto, hindi ka maaaring kumain sa inalay na yan. Sapagkat yan ay inalay liban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga muslim sa buong mundo, kapag araw ng Eid, ano, yung Eid al-Adha, at mga nakaraang linggo, Uh, ito ay dumaan sa atin sa araw ng Hajj, ano po, yung pagkatapos isagawa yung Hajj, ang mga Muslim sa buong mundo, bilyon, mus, bilyong bilyong mga Muslim sa buong mundo, nasa Makkah, milyon-milyon ang Muslim dyan, sa Saudi Arabia, ng mga hindi nag-Hajj, sa Pilipinas, sa buong mundo, ano po, nag sila ng, kung hindi tupa, kambing, baka, kamelyo, iaalay nila para kay Allah kapag sila yung magkakatay, babanggitin nila ang ngalan ni Allah sa pangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala o sa ngalan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Iaalay lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala ang ating buhay, ang ating pagsamba, ang ating pagkatay, ang lahat ng yan ay tanging kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang. So, yan po yung pang-apat. Yung mga pagkain o yung mga kinatay na inalay liban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya yung mga pagkain sa piyesta, yung mga pagkain sa fiesta, mga kababayan, yan po ay inalay sa mga Diyos-Diyosan. Santo Nino, o kay San Pedro, anuman yan. Yung mga inalay na pagkain sa mga Diyos-Diyosan, bawal kainin ng isang Muslim. Sapagkat yan ay inalay sa ibang Diyos, liban kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan po yung mga nabanggit sa ibang Quran. At sa ibang talata pa, tayo ay babasa. Sinabi na Allah sa alaykumul maytata, waddama dama, walah na eh nabanggit natin ito kanina, ipinagbawal sa inyo ika, ang double debt, yung dugo at yung karne ng baboy, wa mauhilla li bi at yung pagkain na inalay, yung kinatay at inalay liban kay Allah. Wal munkhaniqa at yung munkhaniqa mga kapatid, ito yung pagkain na uh, nabigti. Ano po, halimbawa, ah, meron kang kambing tapos pinapastol mo dahil sa malikot yung nakatali yung kambing na yan, nakatali yung kambing na yan, tapos bigla siyang namatay dahil sa higpit ng pagtali mo, hindi po siya maaaring kainin. No? Parang ano rin po yan, parang tawag rito yung uh, na sinasabi, para din siyang double death. Tapos yung, yung mga hayop na nahulog sa itaas, namatay, o kaya yung hayop na nag-away, dalawang uh, kalabaw, nagsungayan, yung isa namatay, hindi mo maaaring kainin yun. Ano po? At yung mga nahulog sa yung karne na ano po yung karne na yung baka na nalunod ito ay ma hindi ipinag uh, dito hindi ipinag hindi uh, hindi ipinapaintulutan sa ating pananampalatayang Islam at gayon din mga kapatid yung mga ipinagbabawal na nabanggit naman sa hadith ni propeta Muhammad sumakanya ang kapayapaan <clears throat> kanyang sinabi ipinagbawal ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kainin ang yung karne ng mga donkey. Ano po? Karne ng mga donkey. Yung donkey ito po ay ipinagbabawal sa pananampalatayang Islam. Yung donkey na inaalagaan, uh, ito ay ipinagbabawal sa ating pananampalataya. Gayun din nabanggit ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipinagbawal niya kainin ang mga ibon, ang mga ibon na mayroong mga matutulis na kuko yung mga ibon na matutulis ng kuko at na kung, na kung, saan yung matutulis na kuko na yan, yan yung ginagamit nila sa kanilang pagkain. ah Ano po? So, ano po yung halimbawa nito mga kapatid? Sa... Ano po, tawag rito? Ano po yung halimbawa nito, yung ibon na matulis ang kuko? Na kung saan yung kanilang mga kuko, ito yung ginagamit na kanilang pangkain sa kanilang pang hunting yung mga ibon na ito. Comment po mga kapatid yung mga nanonood. Ano po yung halimbawa nito? Uh, tanong ni Ammar, ano yung pinaka mainam na pagpapaliwanag sa pagkain ng bawal, pagkain ng baboy? Una, sabi na, sabihin mo, kababayan, kapatid, ito ay utos ni Allah. Ang isang Muslim, sumusunod, sumusuko, tumatali mga sa mga kautusan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag may ipinagbawal si Allah, dapat natin itong layuan. Yan po yung pangunahing dahilan ipinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ng baboy. So, Muslim ka, dapat kang sumunod kay Allah subhanahu wa ta'ala. At gayon din yung mga wisdom, uh, mga kapatid, mismo mga dalubhasa na yung nagsasalita, nagsasabi, na sa pagkain ng karninang baboy is maraming sakit na na idudulot sa ating katawan. So, yung sagot ni Mahdura at ni Unni William at ni Rayyan at ni Ammar, mashallah, jazakumullah khairan, jazak, agila, gayon din si Naif. Totoo, agila po. Barakallahu fikum. Ang halimbawa niya, agila. At gayon din yung uh, yung huk, eh, bawal din po yung kainin. At yung mga hayop na, yung mga ibon na mayroong matutulis na kuko na kung saan ito yung ginagamit nila bilang pangkain o panghunting sa kanilang kakainin. Taib. At ipinagbawal din ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam an akli kulli dinabin minas sabah yung minasabro, yung tawag rito, yung mga hayop na mayroong mga pangil. Bawal ka niyan. Yung may mga pangil na kung saan uh, yung kanilang mga pangil, yan yung ginagamit nila pangkain ng kapwa nila hayop. Ano po yung halimbawa nito mga kababayan? Ano po yung halimbawa nito? Barakalof Igum. Comment po. Yung mga hayop na may mga pangil, na yung pangil na yan, yun yung ginagamit nila, nilang pangkain sa kanilang pang-araw-araw. Barakallahu khikm. Ano po? Tigre. Ayan. Ahas. Uh, kasama siya sa mga pinagbabayong ahas pero yung sinasabi natin yung hayop. Aso ah, yan. Masya Allah. Barakallahu khik. Aso Leon, jazakumullah khairan jaza. Mashallah, barakallahu fikum buaya. Ayan. Yung buaya ay pinagbabawal sa Islam, pero may mga ilang ulama na sinasabi nila na ito ay pwede. Yung buaya. Kasi nabubuhay sa dagat yung buaya. Pero mga kapatid, uh, ako sa pananaw ko, uh, <clears throat> mas mainam iwan mo na lang yung pagkain ng buaya, huwag kakain ng buaya. Mas mainam po 'yon. Taib. Uh, baboy ramo. Uh, ayan. Yung pusa. Ayan, yung pinagbawal ni Papeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bayawak. Ayan, mashallah. Si Abu Lujain Cuevas. Uh, Mga kapatid, yung bayawak dito sa Saudi Arabia, pinapaintulutan pong kumain ng bayawak. Pero yung bayawak sa Saudi Arabia, no? Iba kasi yung bayawak sa Saudi Arabia pati sa Pilipinas. Ano po? Iba. Yung shark, pwede pong kainin yung ano yung shark, pwede pong kainin yung ano, yung pating, pwedeng kainin yung pating. Ang sinabi natin yung mga hayop na namumuhay sa sa lupa. Yung mga hayop na namumuhay sa lupa. At lahat ng hayop na namumuhay sa dagat, sa dagat lamang na walang pinsala, is maaaring kainin sa Islam. Allahu alam. Tayib So, is, ano yung komodo dragon? Komodo uh, dragon. Yung pating. Hindi, pwede pong kainin yung pating, mga kapatid. Pwede kainin yung pating. Pwede kainin po. O, elepante. Ang elepante. kay Yung elepante. Uh, pwede po natin kainin yung... Yung elepante. Bawal po kainin yung elepante. At tanong dito mga kapatid, no? Bakit bawal kainin yung elepante? Bakit bawal kainin yung elepante? Barakallahu May pangil ba ito? Isa may nagsabi, elepante. Bakit bawal yung elepante? Aywa, kasi may pangil siya. Barakallahu fiq. Jazakallahu khairan jaza, kapatid. Jazakumullahu khairan jaza. At ganyan din, mga kapatid, ipinagbabawal din sa Islam kainin yung pusa. Yan yung sinabi ng ating mga kapatid. Uh, yung daga, Ayan, pinagbabawal sa ating pananampalataya, kainin yung mga bagay na yan. Sa mga inumin naman, mga kapatid, ano yung mga pinagbabawal sa ating sa mga inumin? Alak, yung khamar, ito ay pinagbawal sa Islam. Malinaw na ay pinagbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala ang alak. At lahat ng, lahat ng, la ila ila Allah, yung nakakalasing, lahat ng nawawala ang pag-iisip mo, mga kapatid, nawawala yung pag-iisip mo, yung na, hindi ka nagiging normal magsalita o nawala yung pag-iisip mo, dapat uh, lahat na nakakalasing, yan ay pinagbabawal sa Islam. Gayun din yung mga ipinagbabawal sa Islam, mga kapatid, ito yung mga yung yung mga hayop na mayroong lason. Yung mayroong lason. Ano yung halimbawa ng mayroong lason, mga kapatid? Yung nakakapinsala, nakakalason. Comment po, mga kapatid, yung mga nakakapinsala, yung, yung may mga poison, sabihin natin, yung mga poison. Ahas, aywa, sahih. Ahas, barkalofi, kapatid na uh, amar. Palaka, eh, <clears throat> yan, spider. Yung palaka, eh, meron talagang hadith na ipinagbawal ni Propeta Muhammad s.a.w. pagkain ng palaka. Yung scorpion, ayan, uh, yung scorpion po ay pinagbabawal sa pananampalatayang Islam. Diyan din yung pagkain ng mga ng mga damo, ng mga halaman na ito ay nakakapinsala ng ating katawan. Kasi originally, ang lahat ng pagkain tandaan po natin, ang asal, lahat ng pagkain ay halal. Tandaan po natin, no? Lahat ng pagkain ay halal. Kunin niyo po itong kaida. Kunin niyo itong kaida. Lahat ng pagkain ay halal maliban na lamang sa mga ipinagbabawal na nabanggit sa Quran at nabanggit sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at yung mga pagkain na mayroong pinsala na ng pinsala sa ating katawan yan ay ipinagbabawal So lahat ng pagkain ay halal Ulitin natin Lahat ng pagkain ay halal maliban na lamang sa mga ipinagbawal sa Quran at sa sunyan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at yung mga pagkain na tinumin na mayroong pinsala o o nagdudulot ng kapahamakan sa ating mga sarili. Ano ko? Okay, maliwanag? Ang halimbawa nito mga kapatid, ang halimbawa ng mga hay, ng mga la la, la la yung mga puno o yung mga damo na ipinagbabawal kainin, yung mariwana halimbawa. Ano po? Sa Islam mga kapatid, kasi may pinsala na hindi mabuti sa ating katawan 'yon. Sa Islam, ah, hindi dito sa Saudi Arabia siguro magtatagay rito. Maraming mga uri ng damo rito na kinakain ng mga Arabo mga Indiano, mga Pakistan. Siguro may mga damo na sa Pilipinas, damo lamang dinadaan-daanan lamang natin, pero dito is kinakain nila. Ano po? Halimbawa, yung alugbate, hindi po ba? Masarap kainin yun. At paborito natin ito. Halal kainin yan kasi masustansya siya. Pero yung mga pagkain, yung mga damo na ito ay nag, nag nagdudulot ng pinsala sa ating kawan, ng katawan, ito po ay pinagbabawal sa atin. Yung mga uh, ipinagbabawal din mga kapatid, kainin tulad halimbawa ng daga. Yan ay ipinagbabawal sa Islam. At yung mga madudumi, yung mga madudumi na pagkain. Ito ay nabagit natin kanina tulad halimbawa ng ng baboy uh, at yung dugo, madumi po yan na uh, kung saan dapat nating kainin. Pero mga kapatid, mayroong dalawang dugo na pinapaintulutan kainin sa atin. Dalawang dugo. Dalawang dugo. <clears throat> Hindi po ba sinabi natin kanina yung dugo ay pinagbabawal pero mayroong dalawang dugo na maaaring kainin sa Islam. Mayroong po ba nakakaalam? Mag-aantay tayo ng isang minuto sa mga magkocomment. Dalawang dugo maaaring kainin. Sino po yung nakakaalam? yung wild mushrooms o oh, kapag may pinsala po 'yan oh, bawal po kainin 'yan. Ipis, daga, butiki, ayan, mashallah barakallahu kapatid. Hindi po 'yan tinitikay natin, pagkain po. Hindi po yung dugo ni Propeta Muhammad s.a.w. Yung sa, dugo sa isda, aywa. pangalawa yung dugo ng sa isda sahe yung dugo ng isda pangalawa mga kapatid barakallahu fikum ano po yung pangalawa Hindi po lahat ng dugo na sinasabi natin kanina, ano po, haram po 'yan. Pero yung dugo na natitira sa karne ng tupa, yung dugo na natitira, ibig sabihin yung karne, 'di ba? Hihiwa ka ng karne. Tapos may mga konting dugo sa sa tupa o kaya sa karne, sa baka. Wala pong kaso ron. Wala pong problema ron, mga kapatid. Halal po yun. Yung pangalawa, mga kapatid, ito yung dugo ng, ng tipaklong. Alam nyo yung tipaklong? yung dugo ng tipaklong ito ay halal kainin. Halal kainin ang dugo ng tipaklong. So, <clears throat> pabanggitin po natin yung mga kapatid, yung mga nag-comment ng dugo ng baka, dugo ng kamelo, lahat po yan ay haram. Ulitin po natin ang haram. Pero yung dalawang dugo na tulad sa Islam, papaliwanag ko lamang. Ito yung, nasa, yung dugo ng karne, dugo ng karne, di ba hihiwa tayo naman karne? Tapos may mga may mga dugo na kakaunti sa karne na hindi na natatanggal. Kung baga nakadikit doon, halal po 'yun. Ang tinutukoy dito na bawal yung magkakatay ka tapos papadaluin mo yung dugo. Kanyang tapos isasali mo yung dugo, mga kapatid, isasali mo yung dugo sa balde, tapos lulutuin, ito yung pinagbabawal. Pero yung dugo na naiwan sa karne, halal po yan. At yung dugo ng Tipaklong. Yung tipaklong po is halal kainin para sa kaalaman ng lahat. Pero ako, hindi pa ako nakakain ng uh, tipaklong. At kabilang din sa mga ipinagbabawal, mga kapatid, ito yung tinatawag na, uh, yung djallal kung tawagin. Uh, hayop na kumakain ng najis. Hayop na kumakain ng najis. Halimbawa, manok. Yung manok, ang pinapakain sa manok is karni ng baboy. 'di ba? Madudumi. Kasi minsan may mga ganyan eh, yung uh, mga may mga manukan tapos ang ipinapakain sa kanila karni ng baboy. Kung may pinaprocess nila. Pero ang yung pagkain nila nagmula sa karni ng baboy. Hanggang sa binilad sa araw, dinurog. Pero yung kinakain ng manok na yan is uh, baboy, najis, madudumi. Bawal po kainin yan. Bawal po kainin yan. Maliban na lamang kung hayaan mong kumain ng halal, yung hayop na 'yan ng uh, ng tatlong araw ng tatlong araw So, ang ganda na lamang, mga kapatid kasi nag na po rito. Wallahu alam. Wa sallallahu salaamu 'ala nabina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa wa barakatuh. بارك الله فيكم ما يا قبتيد واياكم كقتيد ناريان جزاكم الله خيرا جزاه